Ato maminahon si BBM kay magtinabangay kuno ta. Sige na, Mr. President, imo na. Ngayon ang panahon para maipakita natin sa buong mundo ang katangian ng bayanihan na nasa puso ng bawat Pilipino. Bawat isa sa atin ay may magagawa namang paraan para makatulong. Pagtitipid man, pagtulong sa kapwa, o kahit sa pamamahagi ng tamang impormasyon at hindi pagkakalat ng fake news. No? Huwag naman sana tayong magdagdag pa sa problema. Lahat tayo ay kailangan magtulungan. Alalahanin natin ang pagmamahal natin sa ating mga kababayan. Huwag natin kakalimutan na kapag pinabayaan natin ang isa sa atin, napabayaan na natin ang buong bansa. Asahan naman ninyo na nandito lang ang pamahalaan bilang inyong takbuhan at sandalan. Ngayon ang panahon para maipakita natin sa buong mundo ang katangian ng bayanihan na nasa puso ng bawat Pilipino. Bawat isa sa Okay atin na, Dong. ay... XFM Katropa. Matter pa ni BBM, kapag napabayaan natin ang isa, no? Na equivalent na mga higala sa napasagdan na kuno ang uban, ang tanan. That's true, mga higala, because in democracy, no one will be left behind. Paman yun na mga higala sa democracy. But you know, no? Sa atong plastada sa Pilipinas, by week kayo, no? Kini mga samot na yun og week ang atong leader. Ang plastada daan sa Pilipinas, mga higala, politically, bureaucratic ta. Ang tanan mga higalang order, magsugod dito sa Malacanang eh. Kumbaga, nobody can lift a finger if the president doesn't say so. No? Way makahimo di may gala og mga kung ang presidente wa pay kasikas. Pero believe ko aning Davao pananglitan karon mga higala. Actually, mas nindot ang libreng sakay sa Davao kaysa libreng sakay ni BBM. Wa ko niingon ha, nga dump truck ang kang BBM ha. Wa ko niingon. Pero ang libreng sakay sa Davao karon katong bag-ong bus mga higala gihimo nilang libreng sakay. Di ka mauaw, anak ikay national government, mauaw ka, anak. Ha? I mean, there's nothing wrong with the message of the president. Walay mali. Kasi mo yung ka ba nga, muingon na may gala ng mga supporter ni BBM nga maminaw na ko nga hilom ra. Sabi siya ng tawhana. Puro naman lang yun pandaot. Wa man ko niingon nga mali nang iyang panawagan nga magbayanihan ta. Sama man na. Ningon ba kong mali? Tama man na siya. Wasa ko moingon may gala nga mali nang giingon niya nga sa demokrasya dapat walay mabiyaan. Tama man na. Mali ba na? Tama na siya. Ang pangutana ron. Nahitabo ba na siyang panahon? Ano na akong pangutana diya eh? That's the question mga higala. Ngayon siya karon, mingon ka karon Mr. President sa demokrasya. Ibalik para maklaro? Ibalik para maklaro para dili mahimong tinumoto mo para may resibo. Go! Sige dong. Butayin ko diyo. Echo. Sige, bira. Sana yun? Napagaw na si Mr. President. Ngayon ang panahon para maipakita natin sa buong mundo ang katangian ng bayanihan Tama na. nasa puso ng bawat Pilipino. Tama na siya. Bawat isa sa atin ay may magagawa namang paraan para makatulong. Pagtitipid man, pagtulong sa kapwa, o Tama na kahit siya. sa pamamahagi ng tamang impormasyon at hindi pagkakalat ng fake news. Tama sa na Huwag siya. naman sana tayong Hindi ko magsupak, magdagdag anak. pa sa problema. Lahat tayo ay kailangan magtulungan. Alalahanin natin ang pagmamahal natin sa ating mga kababayan. Huwag natin kakalimutan na kapag pinabayaan natin ang isa sa atin, napabayaan na natin ang buong bansa. Asahan naman ninyo na nandito lang ang pamahalaan bilang inyong takbuhan at sandalan. Okay. Ngayon ang panahon... XFM Katropa. Kapag napabayaan natin ang isa sa atin, napabayaan na natin ang buong bansa. That is what we call democracy, mga higala. Because in democracy, nobody will be left behind. Nga na, dapat ideally, mga higala, sa demokrasya, why mabiyaan? Walang maiiwan. O ni Leni Robredo pa, kahit na yung mga nasa laylayan ng lipunan. Yan na siya. Kaya kung mapasagdan ni mo ang usa, tablaray na pasagdan ni mo tanan. Ang pangutana ani Mr. President, nahitabo ba ni sa imuha? Kay mura man kada taon og muradyo kag kahoy giugbok diha. Nagpakahoy-kahoy ra gyud ka. Sorry ha. Dili ko against sa iyang ginaingon. Tama to tanan yang ginaingon bay. Karon ang panahon nga magtinabangay ta, correct.
Karon ang panahon may gala nga mutabang tas tong isig kaingon ipakitang bayanihan, correct. Mutabang ta may gala bisan ang pagpaambit og mga tama nga impormasyon, tabang na ni. Kani akong ginahimo tabang man ni. Mga higala. Pag moingon ko may gala nga ang gobyerno wa ayo ron, tabang gyapon na siya ngano man. Ila magutang tabon-tabunan madad, Mr. President, di mi madag vlog. Ay. Di mi madag vlog. Ikaw pat mga katropa, ingon man siya nga walang maiiwan. Oh, ay walay pasagdan. Tama sa gihapon na mga igsoon. Pero ang pangutana, nahitabo ba na sa iya may galang panahon? Ay. Nahitabo ba na mga katropa niya? Sa may giuna karon. Manila. Ngano, Manila lay galisod? No? Manila lay galisod? Galisod tatanan mga kaigsuunan pero ang uban ning taon labi na ning mga naapoy uban nga mga local government nga nagpaabot ra pod mga higala nga mataligsikan sa grasya ni Marcos. Mga inotel po ning ubang mga LGU. Dagandagan mog mayor, dagandagan mog gobernador diya sa inyo ang mga lugar. Bato-bato sa langit ang maigo unta, dako nga bukol imong maangkon. Nya di man lang mo kabalo muhimog mga inisyatiba in order to ameliorate. Aron man lang may gala nga maalibyuhan, makuha-kuhaan gamay to make better bisag gamay kining kahimtang sa pagkakaroon. Naa ba? Bullseye. Magpaabot pa kay maghulat ta support sa gobyerno sa nasyonal. Kini nga ni nga klase nga tao nag-vlog ray mong paabuton ang support. Ay. Nga after Semana Santa pa mga higala mabati ang tabang outside Metro Manila. Asa naman di ay mga national line agencies diya. Doon nakalabay si Mana, gipalinya na nga itong mga tricycle driver, mga higala diri sa Tagum. Kisa may tabangono na ron, Tagum tricycle driver Ingon gani in town to mga single motor. Kami sir, nag-comment in town sila dito ba? Kami sir namin labot ana. Apparently wala kay wa mo yung mga kuloro mong dagko wala yun. Pero nanginahanglan ba ni sila? Yes, mga higala. Nanginabuhi sa ba in town na sila patas mga higala bisag mga kolorom ng ilang mga motor? Nanginabuhi sa ba in town na sila mga higala og hinay-hinay nga di magsalig sa gobyerno bahala may higala kolorom na ilang motor? Kaysa mamaligya na sila droga. Wa na may tigpamaligya karong droga kaayo nga mga sibilyan. Ang tigpamaligya droga karong pulis naman. Ay. Di ba mga sir, pulis naman. Kaya ilang gikalingawag dakop karon user raman. Wa man sila. Wala ba mo inadakpan drug lord? Mahurot na lang ninyo ng tao sa Pilipinas o kapriso. Gadugang-dugang ramog trabahoon, skurte. Ay. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.